see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Good morning. Today is Thursday. Punta tayo ng Bay Shed. Well, wala pang shed sa Bay, but punta tayo ng Bay. Kasi nandun si John. Itang maingay lang dito. Okay, matumba. Medyo may araw today. Nasaan yung remote sa shed? Pero malamig. So kahapon 'di ba umalis si Kuya maaga, madali mga 5:20 na madaling araw. Hinatid ni John si Kuya. Then dumiretso si John dito sa diyan sa Bay kasi nga delivery ng in order na shed. So dapat i-deliver alas 4 na madaling araw. Sabi ni John, wala, hindi pwede alas 4 madaling araw. So ang ginawa 6 o'clock, yun na yung parang pinaka maaga na pwede si John kasi nga maghahati siya kay Kuya, di ba? So kahapon dineliver, tapos nandun lang daw sa nasa gilid lang kasi wala pa yung magtatrabaho para i-assemble yung shed. So yung shed na late din yung delivery niyan kasi after ma-approve yung permit sa council na ilagay ulit yung nag-build ulit tayo ng mag-build ulit ng shed, saka lang namin na order yung nabagit ko sa inyo, di ba? Saka lang namin na order yung yung shed. So pag order nun, ang waiting is 6 weeks. And then na-delay sila ng 2 to 3 weeks. So ilan yun? 6, 7, 8 weeks kami naghintay bago ma-deliver. So ngayon si John busy doon. Hinihintay niya yung magtatrabaho doon kaso wala pa daw. Kanina pa doon si John. Ako na nga nagatid sa mga bata this morning dito sa sa school bus nila kung saan sila pipick upin kasi si John maaga umalis. So ganyan, nandun pa rin siya. May araw. And sana dumating din yung aking in-order sa Amazon na pang-mount sa inyo dito para hindi na kayo mag-alug-alug dyan. Hinahawakan kayo minsan kasi minsan mahuhulog kayo. So mamaya na lang guys pagdating natin kung ano yung itsura ng shed na hindi pa inaitatayo. Dadaanan natin yung farm. Yan yung mga baka nasa front. Di ba nagtanim doon kung saan nag-harvest ng hay? Hindi pa natin nabibisita yung mga doon, yung pagtanim ng mga grass din. Pero hindi ko pa nabibisita after nung pinakita ko sa inyo kung paano magtanim kasi first time namin yung gawin. Malapit na tayo. Si Jan nagwawalis doon. Ayan yung itsura niya. Hindi pa nakatayo yung shed. Siya na talagang walang pahinga. Tapos na nga yung season ng fishing, matagal na. After farm dito naman siya. So ayan yung itsura ng na-deliver na shed. Ayan siya. Yan. So, i-assemble
Eto dito. Kaso wala pa. Is he coming, Han? Honey? Is he coming? You don't know. Napaka-unreliable. Busy kasi yung mga yung mga dito, mga trabahador. Ang dami din nilang mga ganap. Tapos eto, ini-empty ni Jan. Ini-empty niya yan. Ini-empty yung tubig. You been here since morning, Han? No, I've been in the boat. Are you been to the boat? Home with the boat. In the boat yard. Yeah, rin siya doon, inaasikaso niya rin pala yung boat. Kasi ilang buwan na lang fishing ulit. 'Di ba kalalagay niya lang ng ng boat sa yard. So after noon, nung paglagay doon, that day si Jan, naglinis daw siya doon, then vacuum niya lang daw yung inside. You're gonna polish it before fishing, right? Like, yeah. So, yeah, itong itsura niya, guys. And, ayan, hindi ko na kinuha yung itatapon na yung pang grill na yan. Yan. And, nag-order ako, hopefully, nandiyan na sa post office kasi may na-receive ako na may pipick upin ako sa post office. So, sana yung aking pang barbecue yun. Kasi gusto ko ihaw, kahit pork chop, anything. So, nakalagay dyan, ADL from Adelaide. Yan. Shed. And yung dalawa dun, yung dalawang yan is the rolling doors. Ito. Ayan. Diba? Tapos na. Do you have another one? Ayan, ni Jan kanina. Kasi gusto niya talaga ma-empty to. Ang babawas pa lang ay, dito pa lang, kagabi niya to inon para ma-empty. Sabi ko, lagyan niya ulit ng isa pa. That's too small. That's too small. Oh. Kasi yung hose na isa, ayan, kita nyo yan. Doon siya palabas. Is it drainage there, Han? There? Do they have a drainage there? You can see it all going down that way. Alright. Kasi ayaw naman natin mabaha yung mga neighbors. So that's gonna go around that way. So, dalawa na. Isa, dalawa. Pero, dito nga lang sa may... So I'll put that near the horses, then I've got that. Yeah, it will be And I don't easy. have to do buckets, I can just Yeah, get a true. hose and fill up the buckets like that. Yeah, true. It's gravity fed. Bye na pala ako, guys. And duman ako sa post office and kinuha ko yung mga parcels and yung ating mails. Okay. So, unahin natin dito. So, dyan nandun pa rin siya. Okay, ito yung in-order ko sa Big W. Online lang kasi to, hindi to, wala to sa physical store. Online siya. So, ito yung conductive gel. Yan, para sa aking RF. So, itong conductive gel is pwede siya sa face and body. Skin toning gel hydrates face and body with aloe vera for smooth transmission. Yung kanyang brand is Natural Look. Ayan. Ito ay para sa aking RF. Meron kasi ako ditong ginagamit na nabili ko sa Chemist King na ginagamit para sa like ultrasound gel. Meron ako, maliit lang siya. And madali ko siyang maubos. So, tinanong ko si ChatGPT kung meron siyang maire-recommend sa akin na pwede kong gamitin sa RF na maganda at hindi siya, hindi siya irritable sa skin. And ito yung isa sa recommend. Made in Australia siya. So, hanapin nyo to guys kung gusto nyo rin gumamit ng gel
para sa RF nyo kung meron kayo. And next, eto din is, unahin ko tong, eto na lang maliit. Saan ba ito galing? Walang nakalagay. Kung nakalimutan ko. Meron kasi ako iba-ibang in-order. Meron akong Amazon. May Amazon niya. Yung ano nga, yung para sa ano, DJI. Hindi to. Kay Johnny Boy to. Alright, this one is from Big W. Same dito. Ito na yung ating ano guys. Yung pang ano ba, pang barbecue. Ang liit lang niya. I-assemble pa kasi ito eh. Ayan. Maliit lang siya. Ano siya, foldable. Naririnig niyo. Ayan. Ay. Dito natin. Ayan yung itsura niya guys. Barbecue grill. Easy to carry outdoor grill. Ayan. Cute lang niya. Sana kasya yung aking snapper dito. Ay, parang kasya naman. Pwede ko siyang dalhin sa farm. Ayan. Mura lang to. Magkano lang to? Nasa 20? 20 ba siya? 25? Or wala pa? Kasi merong iba-iba. Merong 35. Ang kinuha ko lang is yung eto lang. Diba? Ganyan lang siya guys. Madali lang. Hindi siya komplikado. Kaso nakakatakot lang baka masugatan kayo. Careful lang dito sa ano. Ay. Okay. Pag binuka mo siya masyado, ganyan may itsura niya. Dalawa yung kanyang pang grill. Ayan. Isa nito. Ito. Paano? Paano ka? Ayan. Ito yung kung saan yung ilalagay yung uling o yung charcoal. Merong mas matibay nito. Ito kasi kinuha ko kasi madali lang, yung magaan lang ba. At saka na-fold. O diba? Dito nyo ilalagay yung uling. Tapos, hindi ko alam paano to. Ba't ganito to? Ba't hindi siya kasya? Ano ba ang kalagay? Wala siyang wala siyang instruction. So, paano natin gagamitin yung isa? Baka pang ano lang to, pag tapos ka na mag-barbecue, dito mo ilalagay. Yan. Tapos, eto dito. Tapos, ito pang ano to? Diba? Pangkuha. Basta, ayan, meron na tayong pang barbecue. Ilalagay siya dito. O, diba? Makakapag ihaw-ihaw na ako dito. Ang cute niya lang kasi nga, portable siya. So, pwede nang ipatong sa ano. Well, hindi naman ako dito magba-barbecue. Pero ito, paano kaya? Okay. Baka ganito siya guys. Hindi ko alam. Basta ganyan siya. Kinuha ko siya kasi napaka liit niya lang. Compact lang ba? Tapos isara natin. Diba? Ganyan lang. Tapos, ikikip na natin siya. Pagtapos na, ipasok natin ito dito. Ang gaan. Wala pa itong, mga 1 kilo din siguro. May nakalagay ba? Ilang kilo to? Wala pa ata 1 kilo to. Tapos, huwag natin itapon yung lalagyan niya. Para pagtapos na tayo mag-barbecue, balik natin dito. So,
So yan guys, ang haul ko sa inyo today. And si kuya pala kahapon, di ba, umalis siya papuntang Melbourne. Bago pa pala sila makapunta ng Melbourne, duman muna sila ng Geelong kasi may laro sila doon. Etong trip ni kuya is football academy sa school ni kuya. So iba din yung team niya dito sa school niya. So naglaro sila sa Geelong bago pa sila pumunta ng Melbourne. And kanina, yung activity nila kuya is pumunta ng DFO, ano siya, shopping center, DFO, and mamayang gabi manunod sila ng football sa MCG. And then, di ko sa inyo nabanggit, pinahiram namin kay kuya yung isang card namin, kasi si kuya ayaw niya magdala ng cash, gusto niya card, wala pang card si kuya. Kasi lagi naman binibigay namin sa kanya cash. But bubuksan namin siya ng card sa sarili niyang pangalan, kaso nga lang wala pa kaming time kasi aside sa busy siya, busy din kami. So, wala pa kaming time para pumunta sa bank na buksan siya ng account niya na sa kanyang pangalan. But anyway, yun na nga. Pinaram namin kay kuya yung card namin na isa. And then, nagsabi si kuya na pumunta siya dito. Ito yung mga binili niya. So, syempre, natatrack namin kung ano mga ano niya kasi gamit niya yung card namin. So, pumunta si kuya. Mayroon si kuya nabili ng mga jumpers. And tinext din ni Jan na bumili ng pants. Wala raw siyang makitang pants. Tapos nakita rin namin na pumunta si kuya sa perfume. May binili si kuya yung perfume. And ano pa ba? Pumunta siya ng Kohl's. So natatrack namin si kuya kung ano mga ginagawa. Kasi si kuya hindi siya ma-text. So basta nagsabi lang siya, Dad, I'm in DFO. I'm gonna get something. So sabi niya, get some what you need. So yun nga, kumuha siya ng jumpers. Tapos sabi ni Jam, kumuha siya ng pants. Wala raw siya makitang pants. Well, feeling ko, meron, ayaw lang talaga ni kuya ng pants. Never niyong nakita si kuya nag-pants. Ayaw niya ng pants, guys. So, shorts lang si kuya. So, yun, tinext din dyan na kumuha siya at least isang pair na pants. At least isa man lang for winter. So, we'll see. Pero sabi niya, wala pa raw siya nakikita. Then, nakita rin namin sa doon sa statement ng card namin na pumunta si kuya sa Italian restaurant. Ang cute. So, sabi ni Jan, oh, look at Ronnie. Ronnie kasi ang tawag ni Jan. Ang daming nickname ni kuya. Ronnie, Kuys, Kuya, basta madami pa. So, sabi ni Jan, oh, Ronnie has been spending money kasi gamit niya yung card. Gamit niya yung card namin. Sabi ko, huwag niya lang iwala. So, yun, nakakatuwa si kuya. Kaya excited ako. For sure si kuya, excited din siya makakuha siya ng sarili niyang card. Kasi si kuya, may pera si kuya. Cash nga lang. Pero ayaw niyang dalhin. So, binigay namin yung card sa kanya. So, yan yung update kay kuya, guys. Eto, buksan ko to. Ay, gamitin ko to pag ubos na yung maliit. May maliit. Easy, ano kaya yung brand name? Basta sa Chemist King siya. Ginagamit siya sa mga sa ultrasound. Sa ultrasound. Sa hospital. Okay. Guys, hapon na, di ba, ang bilis ng oras. Nag-sit down lang ako doon para mag-edit ng konti. Tapos, sinubad ko yung aking knitted top kasi mainit dito sa loob ng bahay dahil nga sa aming fireplace. Anyway, meron ako ditong in-score na potatoes kasi ibibake ko to. Tapos, ang partner nito is lemonade creamy chicken. So, yan yung dinner namin tonight. And later, ihatid ko si Holly tsaka si Sak sa kanilang training. So, maya-maya, in 30 minutes, nandito na yan. So, at least, eto, nakasalang na sa oven. Pero, ibuboil ko muna siya sa saglit, like 10 or less than 10 minutes para mabilis siyang lumambot. Tapos, ilagay ko siya sa oven. Doon siya matatapos lutuin sa oven. Ibabrush ko siya ng parsley na may garlic and paprika na may olive oil and butter and salt and pepper. So, yan. Roast lang to. Happy Thursday, guys. It's netball and footy training today. Mum, she looks better. Ayan. Nga pala. Ito pa si Holly. In-update kayo. I feel better than the other day. So, ihatid ko sila sa netball because
training. Kasi where's daddy? Feeding the horses, and then pagdating ni Jen sa bahay, maliligo siya, tapos siya nang bahala sa dalawa. Magdi-dinner sila sa footy club. And ako, meron naman akong sarili kong dinner kasi, kaya hindi ako sasama. Tapusin ko na lang yung ina-edit ko, tapos yung ginawa kong dinner, well, hindi naman natapos, bukas ko na lang gawin yung dinner na yun. Pero na-pre-cook ko na yung ating potatoes. So, yun yung dinner nila tomorrow. And, kuya, Coming I'll back tomorrow. yeah, tomorrow. But I think night. Yeah, night. Darating si kuya gabi na. So, hindi na siya makakapag-dinner sa amin. So we gotta Sabi. pick him up. Yeah, that. Oh. We might. Kasi bukas si Holly meron siyang show tomorrow. Acro show. Oh, I forgot to put my stuff in my bag. Yeah, as long as you know where it is. Yep. Yeah, may acro show siya tomorrow, 6 o'clock sa Wolanda. Kung saan, Papa, Where I Yeah. performed before. before. Yung women's basketball. So, doon ulit sila mag-perform. Pero this time is acro. No makeup, just nice and neat pony. Like this. Yeah, just low pony. Like this. Yeah. It's perfect. Where's daddy? In the shed. He's over there. Feeding the horses. Like, does Dad do dinner? No. I think that's done, right? No. He has other schedule. Kasi may schedule din si Jen dito magluto sa footy club. But I think not today. Pero ginawa niya na before. Itong season na to, nagluto na siya. Tapos ako sa canteen, tapos nag-scoring. Sa netball naman ako. So yun guys, update ko na lang kayo tomorrow. Ihatid ko lang itong dalawa. Then balik ako sa bahay. Mag-ano na lang ako, egg sandwich. Toast. Yun na lang ang dinner ko. I'm not oras. Anong oras? It's 4:09. You're late. 9 like, cause of. Oh, Kuya San. Well, you're not gonna make it anyway, Kuya Holly, because you arrive 4 o'clock. You have to change and then we have to travel. So, yeah. Travel like 5 minutes. 5 or 6 minutes. So, late talaga siya sa netball training. And understandable naman ng coach kasi alam niya galing pa sa Mount Si Holly. Dito, I'll see you the next update. Bye. so ito yung ginawa kong egg spread. Meron ako ditong pinos na bread. So, yan yung dinner ko. Good afternoon, guys. It is 1:20 na ng hapon. And naka-ready na ako kasi nga pipick upin ko si Holly, then meron siyang performance sa Wolanda. Yung acro group na. And di ba kahapon, di tayo nakapagluto dahil nag-dinner sila sa footy club. So ngayon natin to itutuloy. Ito yung na-pre-cook ko na potatoes. I-oven ko na lang to. Lalagyan ko siya ng butter, oil. And lalabas ako, kukuha ko ng parsley. Kasi maglalagay din ako ng parsley doon sa ibabrush ko dito. And paprika. And yung oven, before ako gumawa ng dinner ko kahapon, di ba, egg sandwich. Binabad ko to and kinuskus ko so malinis yung ating oven. And hindi pa siya tapos, pero malinis na siya. Pero gusto ko pa siyang ulitin someday, later on. Basta, gusto ko pa siyang i-deep clean. Malinis na siya. Makikita niyo yun, malinis na siya. Nakuskus ko na siya. But gusto ko pa siyang ulitin para
Wala lang, gusto ko lang pag may time ulit ako. So, eto nga, punta ko muna ng labas para kumuha ng parsley. Kasi ibabrush ko din yung parsley. Kunting. And, prinihit ko na yon para yung, ano ba, yung potatoes. I-bake natin after ma-drizzle. No? Or ma-brush. Ang lamig. Guys, tingnan nyo yung aking, lagi ko sinasabi sa inyo, tingnan nyo yung aking kalamansi. Super hinog na. Ang bango niya, parang, ano siya, yung naggagawa kayo ng, kung sabi ko, limonsito na inumin. Tama ba? Oh, ang bango niya. Okay, punta tayo dito. Nilabas ko dito yung aking parsley. Ngayon, ipapasok ko na naman kasi mahangin. Kuha lang tayo. Pitas lang ako dito. Okay na to. So, gawin ko muna yung aking ibabrush sa ating patatas. And then, yung chicken. Alright, so may oras pa tayo. Mayroon pa naman. Kaya yan.
pick up ko na pala si Holly and late tayo sa parking. Ayan, punuan. So dito kami sa may gilid. So hintay tayo na may aalis para makalabas tayo. Tingnan nyo hanggang doon. No? Natin na pala natin si Holly and may baon ako. Ayan. Binaon ko yung dinner namin kasi wala pa tayong kain. Maubos na yung broccoli. Kain muna ako guys habang hinihintay ko siya. 30 minutes lang naman siya dito tapos diretso na kami sa Wallanda. And si Jan tumawag na papunta na rin siya dito kasi ano na, alas 4 na. So 4:30 yung pick up kay kuya. Ang lasa niya is creamy lemonade. Ito masarap. Try nyo. Ano lang siya? Garlic. Yung sauce niya, garlic, cream. Tapos kung ano pampalasa nyo, like sa akin vegeta. Pwede naman chicken cubes. Or chicken powder. Then, ano pa ba? Parmesan. Maraming parmesan cheese. Sarap. Mabos ng broccoli. Ayan yung patatas natin. Ang lambot. Tinawagan ko yun si Jam kasi baka kulangin sila sa patatas. So mag-order sila ng chips. Hindi na ako nakaluto ng rice. Maghahanap yun si kuya ng rice. Makalimutan ko. Nakapark na pala kami dito sa Wallanda. Pag-change na pala sila. And bago pa kami pumunta dito sa Wallanda, kasi may oras pa, duman muna kami sa Coles, bumili ng eggs. Kasi bukas ano na, Friday na. Is it Friday tomorrow? No, tomorrow's Saturday. No. Hindi pa. Na-lost na talaga ako. Friday pa lang ngayon. Tomorrow is your netball. Yes. Then, the next day, Hamilton. Is that coming? Yeah. Hamilton for comp. But of course I can't do that. Ayan, meron tayong strawberries. Kaya nag-ano na ako kung anong kulang sa bahay. Blackberries. And then, etong dishwashing soap. And, ubusan ng patatas. Ayan, kumuha ulit akong patatas. And pears, because I'm gonna have one now. Yeah. Naubos na namin yung kinuha natin nung itong week na to. 3 lang naman yun. So ngayon kumakain 5 kasi babaunin namin sa bukas. And then the next day, do you have the water? Yeah. Gusto niyang kumain eh. So ano pa lang naman, 5, 6 o'clock ang meeting nila dito eh. Will that be enough? Yeah, I have another one there. Alright guys, kainin ko muna siya nito. I'm gonna put this back. Why is it so cold? It's ice. Ang bilis ng eggs namin kasi si kuya sobrang And me. Yeah, lahat naman maki-eggs. Tapos ako kahapon, kagabi, gumawa ako ng egg spread. Ugasan ko lang kung ano yun. Punta na kami sa meeting place nila. Pasok na tayo sa Wallanda Recreation and Convention Center. Did I lock the car? I think so, I did. Yeah, may mga nagsiswimming din kasi dito. Lesson ba? Why is it so cold? Alright, come on. Dito na kami sa loob. So, magpe-perform sila second half. Pioneers yung kalaban nila. So, dito na kami sa kung saan sila mamimit ng kanyang kagrupo. Ayan, mag-start na sila mag-perform.
their next gen acro. I was exhausted just watching that. Congratulations, well done. Kain na kami, guys. How's the chicken? Yan na lang yung natira. You like it? Yeah. Ayan kay Holly yan. Okay, guys. See you tomorrow. So, ito yung kay Holly. Thank you. Can I have a fork, please? Time, some